Nasa linya natin, dating Assemblywoman ng ARMM, ang ating kaibigan, dating writer ng Philippine Daily Inquirer at tumakbo sa pagkasenador ang tinutukoy natin, Samira Gutok. Magandang umaga sa iyo. Good morning po, Commissioner Dr. Cesar. Alright. Bakit tinututulan ninyo ang anti-terror bill na malaking tsansa na lalagdaan bilang batas ng ating Pangulo? Po, matagal sa tapo na tayo pong Army Advisory Board member at malaki pong gap po sa batas sa Cesar is kulang po yung participation po ng private sector, civil society in identifying the causes of terrorism. And as we told the congressional hearing po, Doctor, is that wala po tayong educational support for those who are recruitable to terrorism. Kasi yun po yung nangyari po sa amin sa Muslim Mindanao at ito mga potential recruits na ito po yung mga out-of-school youth na karamihan po ay easily prone to be vulnerable to recruitment. So napakaliit po ng provision on countering violent extremism. Commissioner, ang aming tanong, bakit po nagkulang tayo sa current ATB sa pagbigay, suporta sa mga non-security, non-military measures? Mukha po yung ATB natin na current ngayon is specifically targeted po criminal activities lang po and not the pre-criminal activities. Bakit po siya napunta sa criminal activity, terrorism activity? Alright. Define po yung mga terrorism activities but you did not address paano napunta siya sa terrorism activities, Doc. Alright, very clear. Ang sinasabi ninyo ay hindi lang dapat yung respond ng gobyerno, tactical response ng gobyerno doon sa terorista, kundi paano mapiprevent ng isang tao ay maging terorista. Tama ba? Correct po. Yung roots of terror kasi po na-identify po ng Muslim Conference po of 400 delegates po 2009 that usually po yung radicalization, anti-terrorism activities po ng gobyerno hindi po effective dahil po, sir, hindi po natin natatarget po yung bakit po nag-radicalize ang isang tao. One po na isang batas po na bakante ngayon sa Pilipinas is Islamic school law. Wala po tayong batas para sa madrasa ng ating mga Muslim Pilipino at wala po sa ATC, Anti-Terrorism Council, sir, if I recall, walang National Youth Commission representative, civilians representative na from the ulama na siya pong magiging boses sa mga counter activities nitong mga potential terrorists natin, Alright, two things. Substantive and procedural. I go to substantive muna. Sinasabi ninyo na dapat sa batas na ito ay nakapaloob ang isang provision o mga ilang provision para ma-prevent ang isang tao na maging isang terorista. Alright. Sa pag-aaral ninyo at sa community, Muslim community. By the way, ayaw nating magkaroon ng kaisipan ng ating mga kababayan na ang batas nito ay para sa ating mga kapatid na Muslim. Hindi ho yan ang purpose nito at hindi ho sila ang target. But dahil sa nangyayari sa ibang bansa, na karamihan binabrand ng mga Western media at Western government na ang karamihan sa nagiging kung tawagin na ay terorista ay mga kapatid nating Muslim. Ngayon, in a Philippine context, bakit nangyayari ang isang tao nagiging terorista? Sir, doon sa aking Abu Sayyaf study po, Doc, is that we saw that there are disgruntlement, frustration, namatayan po ng ama, namatayan ng pamilya, itong mga recruitable po, sir, sa itong ating mga underground movement. So meron po silang hinanaing, meron sila pong hinahanap na ideal society kung saan po daw yung Sharia. For instance, itong grupo na to na Abu Sayyaf, yung Islamic Sharia po talaga ay nakatindig. So we thought that the Bangsamoro Organic Law would be implemented pero mukha pong wala pong representasyon sa Anti-Terrorism Council nga po yung dapat na mga ahensya din. Alright, namatayan ng kapamilya, ama, kapatid, nanay, namatayan ba dahil sa military encounter? Namatayan dahil sa gutom? Usually armed operation po. That was my study 2003 po. Okay, dahil sa namatayan, parang ang kanyang konsepto, ang kanyang mindset ay paghihiganti sapagkat kung mayroong oportunidad para sa isang terrorist activity, madali silang nare-recruit. And how do we prevent that? We address it, sir, by really getting them into the system. We have to there's a so-called rehabilitation program. We're supposed to put that in. I didn't see that in our
ATV, hindi po na tayo nag-ano po ng reintegration program for those identified, sir. Alright, procedural. Ibig sabihin ay sa ginawa ng Anti-Terrorist Bill number 1 ay hindi kayo nakonsulta. Ibig sabihin ay the Muslim community, pero mayroong mga kinatawan tayo mula sa ARMM at sa Mindanao na mga kapatid nating Muslim. Palagay ko ay nag-participate sila sa kanilang Sir, I'm sure wala pong public hearing po. walang public hearing. Walang public hearing. Walang public hearing So po. walang public hearing na naimbita resource person from the Muslim community. So walang public hearing. That's one. Walang Pangalawa, public hearing po sa BARM. you're Sa saying that in the community, sir. Anti-Terrorism Council there is no representation from civil society or specifically from ulama? Civil society po, and particularly sana po religious sector, since at least from our end, it's really about yung getting them to the full spirituality po. They feel na they have to revenge po, and they have to avenge dahil hindi po nga sila rin represented sa society. And you're saying there is time to rectify kung ano man yung pagkukulang? Next time po, hindi agad po arresto, surveillance, hindi po agad. Well, yeah, there is a surveillance mechanism po dyan, but there really is that sectoral educational approach po para po sila ay yung how do you call it, sir? Yung mga non-security measures po. Non-state actors. All right, sige. Okay. Non-state. So, moving forward, anong plano ho ninyo, Sam? Halimbawa, you in particular. Baka lagdan ito ng ating Pangulo once finalized in both houses of Congress, maipasa sa Bicameral Conference Committee. Tuloy-tuloy lang yung representation ninyo at dapat magkaroon ng pagbabago bago palagdan ng ating Pangulo. Kakalampagin po natin, sir, yung lahat ng mga attorney, sir, na sana po sila ay magbigay ng kanilang legal legal, how do you call, position towards if aakyat tayo sa Supreme Court, sir. Oh, okay. So kailangan po yung civilian stakeholders who are affected, even especially in families po na merong naaresto na under the ATV at wala pong redress, sana po ay signatory po sila sa petisyon. So tanong ni Johnny Escandor, tama ba yung narinig namin? Maaring dalhin ninyo sa Supreme Court kapag ito ay nilagdaan ng Pangulo sa sandaling hindi kayo pakinggan, specifically yung gusto nyong amendment o pagbabago, revision sa nasabing panukalang batas? Yes po, Sir Cesar. Kailangan po iakyat po ng especially mga affected na mga tao. Sam, maraming salamat. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po. Thanks for watching. The video is part of DZRH Play Now. DZRH Play Now is the digital platform of DZRH Digital Properties. DZRH News Television Facebook, DZRH Manila, DZRH News Television YouTube, and www.dzrhnews.com. Watch all DZRH Radio and DZRH News Television programs and segments. Magkaroon ng access sa lahat ng DZRH digital exclusives, news, programs, and special reports. Maging maalam sa mga nangyayari. Like and follow all these digital channels. Like and follow all DZRH digital channels and platforms and be updated all the time. This is the DZRH Play Now. Follow us and we will follow you. Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.